Engine start. Paano mag-check ng second hand na motor bago bilihin? Unang-una makikita yung panlabas na anyo ng motor, yung pintura, yung mga crack sa pintura, mga scratch. Tapos yung panlabas na pyesa. Ito may putol yung grab bar. I-check natin yung size ng gulong. I-check na rin yung rim kung mayroon yupi. I-check yung tambucho kung mayroon yupi. At doon sa may exhaust manifold, singaw or makalawang na. I-check ang dalawang preno kung okay pa ba. Pakiramdaman ang andar ng makina. Alamin kung malakas ang hatak. Kailangan natin nang tingnan yung air filter kung mayroon. I-check ang mga indicator lights. On ang susi, umiilaw yung neutral. So hindi na gumagana yung push start. Kick starter na lang yung gagamitin. So tingnan muna natin yung baterya. Kung mayroong grounded sa electrical wirings ng motor. So gagamitan natin ng multi-tester. Pwede rin yung test light. Tanggalin lang yung negative terminal. I-select lang yung 10 amps. Dapat malakas yung baterya para malaman kung grounded. At least 13 volts. Naka-off yung susi. So mas magandang ganitong pag-check kasi malalaman natin kung grounded yung motor o hindi. Yung negative ng multi-tester doon sa negative ng battery. Yung positive papunta doon sa cable. Para malaman natin kung mayroong positive doon sa negative cable na dumadaan or mayroon grounded. So ito yung ORCR. Kailangan natin i-check yung ORCR bago bilhin yung motor na second hand. So ito naman sunod. Kailangan natin i-check yung mga ilaw katulad ng signal light. I-check ang horn. Yung kaliwat kanan na signal light. I-check natin isa-isa. Paanda rin ang makina. Pakinggan maigi ang tunog, baka palyado. Ayan. Nagbiblink yung indicator. So sa labas, nagbiblink din yung signal light. So okay yun. I-check na rin ang brake light. Sa kanan, nagbiblink din. Okay. Sa likod, na kanan, okay. So headlight, gumagana rin yung headlight. High and low, gumagana. So kung mayroon auxiliary light yung nabili yung motor, pwede rin i-check para malaman kagad kung gumagana pa ba bago bibilhin yung motor. Kung mayroon pang owner's manual ang motor, isama pagbili. So side mirror, kailangan natin i-check kung kompleto. Mayroon pang ilalim kung mayroon tagas or some cracks ng engine crankcase. Yung oil seal kung may tagas, kailangan natin i-check. I-check yung mga damper bushings, yung mga oil seal na maliliit. I-check natin yung mga sprocket, yung kadena, kung okay pa ba. Dito sa shifter, so may tagas, pero hindi naman tumutulo, pwede pa yan. So i-check yung engine oil. So kailangan natin i-check yung gulong kung umaalog sa likod at sa harapan. I-drive test ang motor para malaman kung mayroong problema. So kailangan natin i-check yung choke kung mayroon pa. I-check na rin yung speedometer cable at mga gauge. Yung upuan, sa ilalim ng upuan, i-check natin kung mayroon ng crack, mayroon ng tali. So pwede siyang palitan o sira na talaga. Thank you for watching and click the subscribe button and notification bell para updated kayo sa mga bago kong uploads.